para dugugaw kaya sobrang petang narang kano si King kasi patagad matatap ka na ina-stroke kano arama mga nagapyorong itong dada sa sobrang petang namong Ayos ng mga bata at saka sa kwan sa pag-aaral, education, tapos dapat tutukan nila yung mga senior citizen, yung mga kung natin. Saka dapat kahit na hindi nila kunwari, di ba ngayon nakuha na kunwari, parang kunwari, di ba yung binuto ko, hindi ka napapansinin, dapat walang ganun, dapat. Tapos nag-election lang yun eh. Dapat kung matapos yung election, pantay-pantay dapat ang kwan nila. Tsaka health. Tsaka, syempre, security ng mga bata. Bakit po sir? Siyempre, yun naman talagang priority. Tsaka health. matapos na agad yung daan para continuous na yung daloy ng traffic. Manakit magmarap sa panula ni Mayor. Ara-ara may kakaon to. Ara may karsada kanto. No kasumpaltutan di anong mala ang kapal problema. Datan taga di sumpal di magtiyaga labat. Pag-aalaga ng syudad para gumanda. Saka marami rin mga nagre-reklamo dahil kasi sa dami ng tao, traffic na naman saka ginagawa yung karsada yung pinagagawa ni Mia Bilin. Yun lang.